Gisiguro ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga mahimong patas ang investigasyon sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Kinihuman miluwat og pahayag ang pastor kalabot sa gikaatubang niining kaso ni adtong Sabado. Ani report. Tuwaging dadog, tawag na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. Mao kini ang tubag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pahayag ni Pastor Apollo Kibuloy human kini mipagula og pahayag pinaagi sa usa ka audio clip ni adtong Sabado kalabot sa iyang kaso. Ang pastor nag-atubang og kasong child abuse ug sexual abuse base sa gipagawas nga arrest warrant sa usa ka korte sa Davao City. Samtang sa Amerika, wanted si Kibuloy sa patong-patong nga kaso. Sumala ni Kibuloy, andam siya nga moatubang sa kaso basta dunay kondisyon. Bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang FBI, ang CIA, ang US Embassy. Bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng Secretary of Department of Justice Boying Remulla. Written po yan, written. Bigyan ako ng garantiya ng PNP Head, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng NBI Head at CIDG. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas. Dugang ni Kibuloy nga nagtago siya dili tungod kay duna siya sala, kundi ginaprotektahan niya ang iyang kaugalingon. Nagtuusab siya nga ang Amerika ang responsable sa mga lakang aron dakpon siya. Hindi ako mo-attend sa kanilang mga hearing kasi pinoprotektahan ko yung sarili ko kasi alam ko ng lahat ng ito ay patibong lamang upang ang endgame ay magawa nga nila na ako ay ilagay sa kamay ng mga puti. Apan gibarugan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. As to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years yet. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly. Hinuon misiguro ang presidente nga mahimong patas ang investigasyon sa kaso sa pastor. We will exercise all the compassion to Pastor Kibuloy. We've known him for a very long time, and ang mapapangako ko, all the proceedings will be fair. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.